Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Nandito po ako ngayon sa National Museum. Ayan, matatagpuan po sa Finance Road. Ayan, nandito po ako ngayon live update po. Nandito po tayo ngayon, guys. Ayan po. Ayan guys, may love shoutout sa inyong lahat dyan. Nandito po ako ngayon sa National Museum ng Fine and Arts. Ayan, National Museum. Ayan. So close po talaga, close tayo ngayon dahil holiday ngayon, guys. National Heroes Day. Kanina pumunta tayo sa Carpilla. Mayroon tayong previous vlog doon. Panoorin nyo lang, guys. May love shoutout sa inyong lahat yan, guys. Ayan, nandito ako sa tapat ng National Museum. Ayan. Ayan, dito ako ngayon sa malapit sa Gomborsa. Ayan po ang Gomborsa. Ayan. Matatagpuan po itong National Museum sa Finance Road. Ayan. Nandito po sa Manila. Ayan. Kung natatandaan nyo, guys, dito po yung makasaysayan na naganap sa inauguration ni President BBM. Ayan po, dito po ginanap yung kanyang inauguration. Ayan. So, nandito rin po tayo noon. Nandun lang po tayo sa may sa likod ng building na yan. Ayan, nandiyan tayo. Ayan. Hindi tayo nakapasok kasi bawal daw ang mga gadget, bawal magdalang gamit. So nandun po tayo sa likuran. Namimigay tayo ng mga damit ng pinamimigay ng BBM saka mga face mask. Ayan, doon po tayo, naalala ko doon tayo sa gilid ng Dole. Ayan. Ayan mga kababayan, mayroon po mga nag-golf dito. Golf area to eh. So ayan guys, nandito ulit tayo sa tapat ng National Museum, guys. So medyo maingay po tayo, guys, kasi may nanto construction dito. Nagbuhukay yata sila. Ayan yung makikita nyo, guys, tuloy-tuloy ang daloy ng sasakyan. Ayan, konti lang sasakyan kasi holiday ngayon. Ayan guys. Napakaraming taong umattend dito, guys, sa nakaraan. Parang inauguration niya. Yan po ang makasaysayang National Museum. Dito ginanap yung inauguration ni President BBM. Ayan, National Heroes Day po ngayon, guys. Ayun, galing tayo kanina doon sa Carpilla ng Katipunan. Previous video tayo, panoorin nyo, guys. Doon tayo kanina sa City Hall sa may Carpilla ng Katipunan. Ayun, ginawa na natin doon ang ating kasaysayang lugar.
Ayan guys, ngayon naman ay nandito tayo sa National Museum sa Fine and Art. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, medyo maingay gawa ng may nagko-construction dito, may nag-uukay. Ayan po guys, yung nakikita nyong rebulto dyan, yan, ayan, yung gumborsa. Ayan, gumborsa. Handens, mega love shoutout, Handens. Handens channel ng Payaman, mega love shoutout sa dyan, maraming salamat. Handens, mega love shoutout, maraming salamat Handens. Thank you, thank you. Kumusta ka dyan, Handens? Kumusta ka dyan? Hello, Handens, kumusta ka dyan, Handens? Ano balita dyan? Nag-live ka ba yan? Maraming salamat, Handens, sa pagbisita sa channel, sa live. Ayan, share lang po natin ang live natin guys. Maraming salamat guys. Shoutout nga pala sa mga OFW natin dyan sa Filipino community. Magalad shoutout sa inyo dyan lahat. Ingat po kayo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa National Museum, Philippines. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy po lang. Tuloy-tuloy po tayo guys. Ayan, pinapakita ko lang yung ating National Museum sa Maynila. Ayan guys. Kanina galing tayo kanina sa City Hall, dun sa Artilla ng Katipunan. Ayan, ginugunitan natin kasi kanina yung ating National Heroes Day. Ayan. So mabuhay ang mga ating mga bayani. Mabuhay. Ayan, mabuhay ang ating mga bayani guys. Hindi ko sinasabing mabuhay sila dahil mahirap naman yan. Hello, may love shoutout sa inyong lahat dyan, sa inyong mga tahanan, sa inyong ginagawa, sa inyong trabaho guys. May love shoutout. Ingat kayo guys sa anumang ginagawa nyo guys. Ingat po kayo. Luzon, Visayas at Mindanao, may love shoutout. At sa abroad, sa mga Filipino community natin dyan guys, may love shoutout. Ayan, kung napapansin nyo guys na ayan na, nandito na naman yung ating nandito na naman po tayo guys.
Hello guys, andito na naman tayo. Andito tayo sa Gomborsa. Gomborsa. Ayan, dito malapit na. Hello guys. Hello po! Okay, bye-bye. Don't forget ah. Thank you. Okay lang ha, kukuha na ko ulit kayo ha. Pero bago ang lahat, alam niyo ba ang ibig sabihin ng Gomborsa? Kung hindi niyo pa alam, ipapakilala namin. Hindi, para kung kita ko, lumapit ka na lang. Okay lang, pinalakas ang boses namin. Pero bago ang lahat, gamitin ko na. Baba, alam niyo ba ang ibig sabihin ng Gomborsa?
Sige. National Museum, guys. Ang init, ah. Malapit lang to sa City Hall, guys. Sa Manila City Hall. Sa Finance Road, matatagpuan ang ating National Museum. Yan ang ating Gomborsa. Gomborsa. Namin yung pinupuntahan, eh. Sa Luneta, pupunta pa kayo Luneta. Malayo. Uy, akin na yan. Sorry, babe. Matakatay lang ako. Kaya nakapunta sa yung anak na. Kaya kaya naman pinakakontak ko doon. Pero kasi hindi naka-Facebook ako. Nagtatakot ako. MJ, bago na to sa National Museum na tayo. Oo. Pinat na natin ng 1 hour, my God. Oo.
Nasa bahay ka pa rin ba? Hindi ka magla-live sa Dolomite, MJ? MJ! Hello, may galab shoutout MJ. May galab shoutout. Maraming salamat. Bagong live na to, bagong live. Nasa National Museum tayo. Nasa National Museum tayo, MJ. Ayan. Hindi ka pa magla-live ngayon? Bye. Ingat kayo, ingat. Nakuha na natin yung nag-golf. Hello MJ. Bagong live na to. Nasa National Museum tayo ngayon. Bago na to, bago. Ay, kinukuha na natin yung nag-golf. Ayan, dito lang yan sa tapat ng National Museum. Sa tabi ng Dole. Ayan, oh. Alma Asoy, may galap shoutout. Maraming salamat. Alma Asoy Vlog. Maraming salamat sa pagpunta, guys. May galap shoutout sa inyo dyan.
Alma Asoy, may galab shoutout. Alma Asoy. Alma Asoy, may galab shoutout. Maraming salamat guys, maraming salamat. Tatawid din tayo guys. Ano natin ang boy. Sabi ko na. Kuha tayo ng bola ng ano. Kuha tayo ng bola ng ano. Ball. Lalakad tayo guys. Papuntang ano, babalik tayo sa every Monday, marami. Eh dahil ano lang, dahil National Heroes Day lang. Hindi, ito yung Lunes yan. Lunes talaga. Naglilinis sila sir. Nakaka-ano ba dyan? Nakaka-video? Video Oo. sa loob? Pwede? Di, ay, bawal yata mag-video sa loob pare, Bawal. no? Bawal ang Bawal, no? Hindi, pwede mag-picture pero walang flash. Walang nagbablog, no? Walang nagbablog dyan sa loob. Kumuha ka ng ano sa taas. Paalam, magpapaalam, no? Pero pwede makakapasok ka dyan, hanggang dyan lang sa loob na yan.
Dito, sa, dyan lang, mag-video. Pwede, pero pag sa loob. Sa loob, hindi na, ano talaga. Ang pinagbabawal nila dyan niya yung ano, Plus, yung upgraded na camera. Yung parang anong tawag ko. 3D na, parang gano'n. Oo, tapos yung mahaba. Ah, ayaw nila Bawal yon. nila yun, oh. Pinade-delete nila yun kapag hindi ka kumukuha ng permit. Ah, oo. Kahit picture lang. Bawal. Bawal talaga. Kahit nga yung para sa school, bawal talaga. Sa bagay, kung doon nga sa ano eh, sa may sa Rizal, ano ba yan, tawag dito? Port, sa Port Bonifacio, Port Santiago, bawal din doon yun, di ba may museum din na Rizal doon? Rizal? Ah, Rizal Museum. Oo, bawal din kuhanan. Lalo na rito sa anthropology, dyan na may ikapit. Bawal mo rin itutok yung camera mo. Tapos lalo na may flash. Oo. Kasi mag-a-alarm daw yung ano eh. Ano nila sa loob eh, kaya pinagbabawal. Ah, gano'n, oo. Pero bago ka naman umakyat, sasabihin naman ng guardia ko kung bawal. Kung anong bawal, oh. May entrance ba dito? Wala. Ganon din doon. Wala rin. Libre naman lahat. Kalang sarado yun kasi naayos. Saan ba tayo yung Luneta Park? Ayun, sa kabila. Dolomite sir, sa Mabini. Sakay ka ng Mabini. Baba ka Santa Monica. Santa Monica Street. Mabini ang sakyan mo. Na jeep. Legit, Mabini. Yeah. Doon na kami galing eh. Agaling na kayo. Ganda ron, nagla-live ako doon. Ano, sa ano, Dolomite Beach. Thank you po yan. Madalang ba ngayon? Madalang ano? Pag lumis talaga yan, Yeah, lalo yeah. na kung pasok. Kaya din na lang talaga. Mahaba pa naman ang oras eh. Makaka-ano pa Kung naman. alas 6 pa naman kami. Oo. Marami pa yan, marami pa yan. Naramos, Dolomite kayo? Oo, kaya. Ito ba gasolina na rin? Opo. Gas yan, gas. Gas na, no? Buti allowed na to ngayon, no? Eh, pandemic yun. Sa, Pero dati talaga. sa Divisoria, nagkalat to ba? Dati naman walang ganyan. Oo. Eh, alam mo naman ng mga Chinese, sige lang bagsak ng bagsak kung ano. Pero, wala, pinayagan eh. Dati ano pa yan eh. Electronic pa yan eh. Ngayon, gas na pala. Dito wala nang, dati kasi may huli rito pag dumadaan yung mga MPPP. Pero pag mga pulis lang, hindi. Nila sila, nanimita lang. Pero walang Yung huli. pakalat-kalat. Hindi naman ang huli mga pulis. Yung mga ano lang. Eh. Hindi, minsan sila rin ang huli. Kasi tatambay ka ron. Ang maghapon. Oo. Kaya pipicturean ka. Ngayon kasi picture na lang. Pipicturean ka tapos okay. Kaya lang ang mahirap pag tumawag sila ng MPPP. Oo. Kaya sabi daw naman ni Isko na bakit nung pakialaman ng mga ano dito. Ah, gano'n. Oo. Pero nanguhuli pa sila ron sa Divisoria. Ang dami nanguhuli ron kahapon. Eh, baka ano na yun. May dilihensya na. Alam mo naman gobyerno. Kahit anong parang basta kumita ng pera. Eh kahit saan ka pumunta, sasabihin bawal. Oo, ano. Saka ron, bawal. Saka rito, bawal. Bigyan ka ng permit, pumarada ron, bawal pa rin. Bawal pa rin. Sa lugar. Wala. Eh, kailangan may ruta ka. Kung Hindi, saan- kahit may ruta ka, bawal pa rin. Ay, bakit ganun? Oo, sa kanila. Grabe naman ang higpit eh, no? Paano nakikita ang tao. No? Nakikita lang yung mga mahihirap na naghahanap buwan. Kaya nga, Pero yung mayayaman dyan, ang daming illegal na ginagawa, hindi nila paggulo. totoo naman yun. Sa Divisoria, ang daming Chinese dyan na nag-renta na walang mga papeles. Ayaw nila paggulo. Totoo naman yun. No? Tutusin, ang dami dyan eh. Kada isang building, ilang floor yan, 22 floor. Ilang bodega meron sa isang floor? 5, 6. Oo. Ilan na nagre-renta ron kayo? Mga walang permit dyan.
Ganun Mga ba? palusot lang din dito sa Pinas. Oo nga, no? Eh, paano Siguro. yung mga kapit? Oo. Ganun naman ang labanan talaga rito, no? Well, yung mga chairman dun, Chinese na chairman, paano pag nagreklamo ka, hindi ka papansin eh. Ano, Chinese din eh. Chinese din. Pati ka. Pumunta ka sa pulis, di ka rin tutulungan. Wala. Sinakop na ng Chinese. Yung ano rin sa kanila. Pag Chinese na reklamo mo, walang pakialam sa yung chairman kasi Chinese din yung chairman. Pumunta ka sa pulis, hindi ka rin matulungan. Oo. Kasi Ay, nga, hindi na. Wala ko sa kalalapit eh. Kaya karamihan ng mga Pilipino rin tinatarantado ng Chinese. Umaalis na lang eh. Basta bayaran sila, wala, hindi sila mabayaran eh. kaya nga, talo tayo, no? Ang daming Chinese din na ano, nabubugbog ng tao, mga tawa nila. Oh, Yung mga kapit na pulis eh. Dati nagtatrabaho ko sa Dagupan, yung mga tao noon, sinusunod ko sa liit. ang sasama naman yun, no? Kaya maraming na, ano rin, ano, tinitira din ng kapwa natin, no? Kaya nung ano dyan sa may Labisares, pinatay niya yung amo niya eh. Siguro, Pinatay niya. hindi nga nakatiis siguro, no? Kasi hindi naman gaganunin yan. Kung wala Oo, kung rin. marunong ka makisama. Marunong ka Kaya sa tao. Pilipino magtatrabaho ng maayos yan nga lang. Pag pinarantado sa Medyo, oo. Kaya nga kawawa nga yung mga Pinoy natin sa abroad, di ba? Kita mo yun niya eh. Konting Yun. mali lang. Ang laki. Konting ano lang, maano na tayo doon, ano ka, mag-deport ka. Tapos, kakasuhan ka pa, babalik ka rin ka pa doon. Lalo na sa Middle East, pagka na ano ka doon, na kinalaban mo yung amo mo. Kunyari, Hindi mahirap. oh, balik ka rin, oo. Dito wala eh. Tanga na, pero lang. Kahit sa namang ano. Lalo na pag napatay mo yung amo mo, babayad ka ng blood money. Babayad ka doon, kulong ka pa. Mahabang proseso pa pag na ano, pag nabayaran mo sila. Dadaan pa sa proseso 'yon. Nakawawa yung mga ano natin, yung mga OFW natin. Swertihan lang sa amo talaga doon. Yung mga mababait talaga. May mga mabait naman ng amo. Dito kasi wala eh. Kailangan matado kahit eh. Tapos mag-apply ka naman, nagsasela naman ng mga kumpanya, ang daming hinahanap. Oo, oo. Hindi mo, pag pangalan ng requirements, pahirapan na. Tapos mag-a-apply ka pa. Kaya nga. Pag-apply mo naman, wala rin. Hindi ka rin tatanggap eh, kasi wala experience. Hanapan ka ng experience, no? Sabihin mo, ang sagot yan, kaya nga ako nagtatrabaho eh. Magtatrabaho, first time ko. First time ko palang magtrabaho eh. Hanapan mo ako ng experience, di ba? First time ko, kaya nga ako magtatrabaho sa inyo para mag-experience ako. Liga. Yung mga K-12 nga po eh, hindi po na makahanap ng magandang ano eh. Useless na yung Oh, kasi nga, vocational yun. Pwede ka makakapagtrabaho ka yung, kunyari, skilled ka, sa ano ka, sa mga cabinet work, cabinet design, sa mga automotive. Yun, di ba may mga ganun na ngayon sa vocational school? Ayun, makakapasok din sa ganun. Pero kung kailangan mo ng mataas na position, college degree ka. Ganun. Hindi, kahit nga po daw service ko sa mga fast food. Hindi, ang maganda dyan, mag-TESDA ka. TESDA ka muna. Siguro, 3 months, 6 months. Pag may certification ka na ng TESDA, kasi sa TESDA mayroon naman dyan mga service crew, mayroon dyan, mayroon dyan mga sa cooking, sa tawag dyan, na culinary. Meron yan. Automotive, welder. Pag natapos mo yung TESDA na yun, may certification ka, mayroon kang mapapakita kahit hindi ka college graduate. At least mayroon kang 6 months na Sayang nga yung ALS ko, hindi ko natapos. tapusin mo yung ALS mo. Kasi yun, pag natapos mo yung ALS mo, parang tapos ka na ng senior high school noon eh. Saka ka mag-TESDA ngayon, pag natapos mo yung ALS. Tsaga lang naman yun, kung gusto mo talaga. Yung nga
nga lang, minsan, iniisip ng mga tao yung kailangan kumita araw-araw kasi walang makakapitan din minsan. Yun nga lang, kailangan mong pagsabayin. Kung gusto mong may kita ka, mayroon kang pang araw-araw, may katrabaho ka, tsaka mag-aaral. Sa hirap ng buhay ngayon. Kaya nga, oo. Dito talaga ang tambay mo, dito ang pick up mo ng ano, mga Saka sa ano eh. ang luneta, oh, marami. Kaso mainit pa rin, no? Wala, talaga sa init. Sa loob ng Intramuros, pumapasok ka. Pag may sakay kami rito, iniikot namin. Ah, Dito lang kami kumuha ng pasero kasi marami na sakay dyan. marami na doon sa loob. Nag-iiyak na yung mga tao rin pag nakasakay na. Ah, Kaya dito na lang kami. Kaya pag pumunta kami, dito kami, hindi sila pwede pumunta rin. kanya-kanyang ano, Kanya-kanyang pwede. kanya-kanyang Pumunta pwede. ka rin, hindi bawal ka rin. Oo. Kaya tsaka, Meron yan, maghapon. minsan maghapon wala kasi. Meron talaga. Kung pamasahe mo pa ulo, wala ka. Hindi ka pa kumakain, hindi ka pa nag-merienda. Kasi wala ka naman. Pag tinamaan ka ng ano mo, alat. Hmm. Pero pag tinamaan ka naman ng swerte mo, kahit anong dalaw mo, may sakay ka. Ganun. Tulad kahapon, Ganun yun. Parang hindi naman araw-araw, ano. pag talaga natapat sa'yo. Oo, okay. Nga lang, pag natapat sa'yo yung alat, grabe. Parang magtutuloy-tuloy. Parang gusto mo nang ano, hindi mo na alam gagawin. Siyempre minsan kailangan mo ng pera, may pambahid kayo, ganyan. Pero hindi Sabi, naman, sarili mo na to. hindi. Boundary lang. Boundary sa ka pa sarili. rin dito? Hindi makapag-ipon, makabili sa ano ng kain. Magkano naman boundary dito? Sandaan. Tandaan. Paano yun? Kung wala kang pasahero, maghapon. Di bukas na lang ulit. Pwede magiging 200 na. Depende naman sa kanya. May trabaho ko sa Divisoria. Sa Chinese. Hindi lang ako pumasok sa Jollibee, baka... Ah, okay. Parang ano mo lang to. Pero dati, full time ko talaga ito nung wala pang pandemic. Kaya lang, nagka-pandemic, yun ako nagtrabaho. Oo. Tapos kagaling na lang ako bumiyahe. Okay, kaysa tambay ka sa bahay, Oo. parang kung lalagdat mo dun, hinahanap ng katawan ko yung Oo bigat. nga, siyempre. Saka hindi naman kikita sa bahay. Hindi na lang ako mag-initan, bahala na, basta kumita. Oo, taga talaga. Meron pa yan, mami. Ayan, Ina-Ina, may galab shoutout. Ina-Ina, may galab. Maraming salamat. Good morning, good morning. Alma Asoy, may galab shoutout. Alma Asoy, may galab shoutout. Nandito tayo ngayon sa National Museum. Maraming salamat, Ina-Ina, Alma Asoy. MJ Vlog. Kaya maraming salamat sa handles na gawa mo. Hindi na kaya. Thank Sige, you. salamat din ha. Thank you po. Ay, uwi na tayo guys. Punta tayo dun sa ano. Balik tayo sa City Hall.
nandito naman tayo sa gilid ng National Museum. Nandito tayo sa National Museum Anthropology. Anthropology. Ayan. Anthropology. Museum is closer. SM Manila. Hindi, dyan lang ako. Pambansang museo. Awit tayo, nasa top na tayo. Ayan, balik tayo sa City Hall, guys. Oo nga, sobrang init eh. Ayun ba, balik na ako sa balik na ako sa City Hall. Kakain muna ako doon. Ayan naon na ba yung nasabihan na ba si Boycam? Paki-on Boycam. Parang napindot ko yung
Anjo, napindot ko yata, na-delete ko. Sorry. Napindot ko yata eh. Yan, dito na tayo sa City Hall. Kapit na tayong SM. Ewan ko lang kung may event. Wala yata eh. Wala naman eh. Hindi ko alam eh. Saka bawal dun. Mamaya ba, doon ako magpapahinga mamaya. Kakain muna ako. Tapusin ko lang ba, no? Walang program dito. Nung August 29 pa pala yung event dito sa City Hall.
Tapusin ko lang to. Mag-i-end na tayo, mag-i-end tayo after 4 minutes guys. Mag-i-end tayo. Walang program dito. Umaga, sir, nag-vlog. Di ba kami sa Tupis? Una-una kami. Tubig lang kami doon. Entrance na. Punta kasi kami doon sa police. Hindi ako ng pamasahe papataan na. Entrance na. Mas water na. Oo nga, ako nga rin. Gutom na eh. Umuha kami, umuha lang ako. Good, salamat. Ano? Sige, sige, okay. SM Manila po tayo, SM Manila na. Mag-i-end na po tayo guys after 2 minutes. Mag-i-end na po tayo. Maraming salamat guys sa pagbisita sa aking live. Mamaya magla-live tayo sa ano. Mamaya kakain muna si Saluto. At nga pala, don't forget to subscribe, like, and share sa aking channel. Ayan, dumaan yung RL natin. May kalab shoutout. Don't forget to subscribe, like, and share sa ating channel KBR TV. KBR TV and channel ng anak ko, Rene Espiral. Rene Espiral guys. Subscribe din po. Kaya maraming salamat sa pagpunta sa live ko guys. Share lang ang live natin guys. Luzon, Visayas at Mindanao, may kalab shoutout sa inyo, pati abroad. Sa abroad natin, mga kapatid natin dyan sa kay Tatay Aweng, Pinoy 4, may kalab shoutout sa inyo dyan, ingat kayo dyan. Okay, so 1 minute na lang guys, after 1 minute ay mag-end na po tayo. So thank you so much guys. God bless you. God bless you all. Ayan, thank you guys. Don't forget to subscribe, like, and share. Halutong Bahay Recipe, KBR TV. KBR TV guys, may kalab shoutout sa inyo. KBR TV, don't forget to subscribe. Maraming salamat guys, mag-i-end na po nga guys.